So yun na nga no, maraming salamat sa mga fans and subscribers ko dyan from my YouTube channel and to my Facebook page, Billy Jack Sanchez, You Wanna Know Why 2021, na nagsabi sa akin may isang maangas na YouTuber din na nag-accept ng challenge ko. At eto si Coach TREZ, okay? So he is a small YouTuber with a good community na pinapanibutan ng mga sikat talagang tao at finlex niya yung mga yon sa sobrang yabang niya, finiflex niya. Tapos sinabi niya pa, sino daw kasama ko at hindi ako papansinin dahil hindi daw ako sikat. Dahil, ang community ko wala. Okay, dala ko lang daw sarili ko. Well, sabihin ko sa'yo, napakalawak ng community ko. Naalala nyo ba nung nag-viral ako dun sa Kalinga? Diba? I got millions and millions of followers. Pero paano ko mamamonetize yun? Paano ko makakapag-Facebook page nun kung nasa loob ako ng mga panahon na yon? Ha? Hindi lang nila nalalaman na YouTuber na ako legit. Pag yon, yung community ko ng mga nanood sa akin, nung ine-explain ko what is the good benefits of the plan, lahat sila pupunta sa channel ko. Kasi mas may tira ako sa inyo, yun lang yon. Kahit hindi ko kailangan ng community, hindi ko kailangan kumapit kahit kanino. Eto ha, kaya ako nagpapapansin kay Maka-GAGO. Si Maka-GAGO, ha, kinupal lang naman ako niyan. Kaya kinupal kaya pinatuto ko siya sa puwit ko dahil kupal siya. Okay? Damay-damay na to, maaangas nila. Okay? Walang pumansin sa akin. Eh di okay lang, ikaw pumansin ka sa akin. Coach TREZ, pagbibigyan kita. You're telling me you're 5'11"? I don't care. I don't care. Okay? Okay? Hindi ako takot sa'yo. 5'11", suntukan lang naman yan, boxing match, okay. Pero sa basketball, sigurado, lugi ako doon. Pero, I will still play with you, okay? Baka naman ito, pagbigyan mo ko, pagbibigyan kita sa dalawang challenge na iminumong kaya mo sa akin, sa boxing match and basketball. Okay, this third match, okay, hahamunin kita for a motocross. Mag-motocross tayo, karera tayong motocross. Nakikita mo yan? Dito tayo maglalaro ng motocross. Maghanap ka ng sponsor mo kung wala kang pambili ng motor. O kaya pahiramin kita ng motor na gagamitin mo para mag-motocross lang tayo. Ha? Okay? Di ba siga ka? Ako papalagang kita kahit 5'11" ka with 75 kilos in weight. Ako, 5'5" and a half. Okay? You are taller than me like for effing 5 and a half inches if I'm not mistaken. Yeah, it's 5 and a half inches difference between you and me. Imagine that one. But I'm not scared. Kasi bonjing ka. Kita lang naman sa katawan mo na pakul ka lang, yo. Tapos sasabihin mo, hindi ako sikat. Hindi ko kailangan sumikat, no? Ang gusto ko, ha? Mabawas-bawasan ng mga mayayabang na YouTuber. Okay? Kasi, puro naman scripted ginagawa nyo eh. Pero salamat, Coach TREZ, ha? Okay? I don't have against with your friend, Bugoy Karin. Okay? That kid is a very well-known kid, celebrity. Maayos siya. Natutuwa ako sa mga good vibes na pinapanood sa kanya when he was young, okay? Malayo, medyo malayo ng age difference natin, pero I want to teach you a lesson, you young kiddo, Coach TREZ, okay? Ang yabang mo, sabayan natin ang yabang mo, okay? Hindi ako takot sa'yo kung boxing lang ang pag-uusapan. Boxing tayo. Basketball, papalagang kita kahit hindi ako mananalo sa'yo. Pero sana, pati sa pangatlong hamon ko, after ng 2 challenges na ginawa natin, pang tiebreaker, kasi tatalunin kita sa boxing, I'm pretty sure. I'm pretty sure. Pupugpugin kita sa boxing. Sa basketball, akong lalampasuin mo doon. Okay, tiebreaker. Let's have a racing match at motocross. So, ano? Palag-palag ka ba? Ha? Huwag mong iyabang yung mga kilala mo kung sino, at saka huwag nyo laitin yung mga taong nakasama ko, like Elineo TV. Hindi nyo kilala yung tao, lalo na nung nakasama ko. Napakabait ng tao. Kinater ko siya dito. I welcome here in Pampanga. Okay? Tinrato ko siya bilang tao. At saka nung kumain ng goldfish, hindi nyo naman alam na pinagbawalan ko yung tao. Pinagbawalan ko siya na huwag ka nang kakain ng kung ano-ano na makapapakasama sa'yo. At saka nung nag-live ako, ba't ko kinain yun? Sinabi ko sa live ko na gusto ko lang ma-experience ano bang ginagawa ng taong ito. Bakit kaya niya yon? Eh ako hindi ko kaya. Dinura ko lahat. Hindi ko kaya. Ha? Kaya kung sino-sino man magamit sa akin ng kain-kain ng kung ano-ano, well, auto pass. Kasi hindi ko kaya. Pero kung legit na pagkain niya, let's go, okay? Palakasan ng kumain, let's go. Pasarapan, paramihan kumain, let's go. Okay? Kasi doon ako malakas. Lalo-lalo na sa boxing. Ha? Wag ka na magpa-cool, Coach TREZ, okay? Ha? Alam ko, kaya malakas ang loob mo, hamun-hamunin ako dahil you got an height advantage and also in weight advantage, di ba? Kaya malakas loob mo. Don't underestimate me, man. I'm telling you. Mali ka ng hinamon na tao. Alam mo, nananahimik ka, naingayan ka sa akin, pat ako hinamon mo, pagbibigyan kita. Pagbibigyan kita. Alam ko, na-feel ko to eh. Idol mo ko. You know it yourself, idol mo ko. So palagang kita,
Okay? Set up a match. Tawagin mo yung mga kilala mo. Di ba sabi mo, you are connected, well connected with Makagago. You are well connected with Bon and Jonah. Okay. Kung pagbibigyan ka nila, so, just be it. Let's go. Let's have a boxing match. Okay? Sana sumagot ka dito sa hamon ko sa'yo. Okay? Unang-una, boxing match, basketball match, pasado na tayo. Ha? Pangatlo, pag nanalo ka nanalo ako sa boxing at nanalo ka sa basketball sa akin, motocross. Uling paglalaban na natin. Kung talagang may tira ka. Hindi lang yung puro pabida ka. Ulol.